Namara pa namang berkalit si Ragam Judith Santos Vlogger. Mali. Namara pa namang berkalit si Ragam Vlogger Judith Santos. At ngayon samahan niyo ako sa akin nakatsa dito sa Bataan. So kanina po kami nag-aantay dito ng isang bus na kahit tagal-tagal dumating mga kaibigan. We arrived here at exactly 8 AM. 10 na kaming bus dito na nandito. Di kami makababa dahil inaantay namin yung isang bus na umakyat kasi baka magkasalubungan kami. Mahirap kasi sobrang matarik dito sa Mount Samat. So, nandito tayo ngayon sa Mount Samat Shrine. So, dito matatagpuan ang Giant Cross. Ito ay tinayo ng dating Pangulong Marcos. You. What? Siyempre mga kaibigan, kasama na naman natin na walang sawang magpapa-expose sa aking vlog. Ikaw pala si Travelcation. Kumusta naman ang ating travel ngayon, sir? Okay lang, medyo hassle. Bakit? Kasi naano ako sa sa Mount Samat kasi, di ba, mataas. Oh. Mano yung ano ko, yung hita ko, yung nagkiskisan. Lagyan mo dapat ng band-aid. Bakit band-aid? Hindi. Ano lang, ipit lang ulit pag So yan problema mga kaibigan, pag nagiging masyado na tayong healthy. Alam niyo yun? Kahit nga ako minsan nagkikiskisan na yan. Pero syempre, okay na yung magkiskisan kasi wala naman sa akin nagkikis. So yun nga mga kaibigan, nag-chill lang kami ngayon kasi gusto yung mga bata and syempre ang kanilang mga guardians. Sir, pagod na pagod ka pa, sir? Hindi na, hindi. So nag-umpisa kami ng biyahe ng alas 4. Saan tayo nag-pick up, sir? Paliwanag mo nga sa vlog natin. Commonwealth, Quezon City. At Mount Samat, Bataan, 3 hours travel. O sa dumaan sa Binya ng Pasalubong, house swimming niya. So kaya nandito na kami ngayon mga kaibigan sa Villa Predo. Mag-aantay na lang nga tayo mga kaibigan ng 1 oras pa kasi alas 6 yung alis natin dito. Ibang mga bata is nag-enjoy pa. Kaya ngayon, chill na muna tayo. Sir, huwag ka maglaro dyan, sir, ha? So yun na nga, nag-aantay na lang tayo na umalis. Sana di tayo gabi. 1.5 hour lang, sir, papuntang Limay. Babae ka na naman. Hindi, bibisitahin ko yung nanay ko, tapos tatay ko. Hindi nga. Oo. Parang nanay ko na yun si Nanay Lisa sa Tatay Pinong. Shoutout sa inyo dyan, Nay, Tay. I love you, I miss you. Kamusta po I will kayo see you dyan? soon. Kumusta po kayo dyan? Yung Tatay Pinong nagsabi sa akin na di daw pwede mag-asawa yung Ilocano tsaka yung Bicolano. Bakit? Pareho sila lalaki. Ilocano, Bicolano, pareho lalaki yun. Dapat Ilocana at least, tas Bicolano. Di ba? Galing, galing. Tatay Pinong, shoutout sa iyo. Sa iyo galing yung joke na yan. Pagkatapos ko nga dito sa resort, kung nasa man ako ngayon, pupunta na ako ngayon sa Bataan. May bibisitahin tayo doon. At sakto nga, fiesta doon. Kasi matagal na akong dapat pupunta doon. Kaso nga lang, di kami nagkakatimingan. Wala akong time. Busy-busy yan. Saka low budget tayo mga kaibigan. Ngayon lang tayo nagkaroon ng pagkakataon para
travel papuntang Bataan. At dahil nga nagkataon na itong tour natin is pumunta ng Bataan, 1.5 hour lang daw ang pagitan from San Fernando to Limay, Bataan. So itong pinaka-challenge sa akin, kaibigan, kasi hindi pa ako nakakapunta doon na mag-isa. At once pa lang ako nakapunta doon. Tagal na ako nagpo-promise doon na sabi ko pupunta ako na naghahanap lang po ako ng timing niya. Pasensya na po kung di ako nakakapunta talaga kasi sobrang busy. Low budget tayo ng mga panahon na yon. Kaya nga, sinasabi ko kanina, sinasamantala ko tong pagkakataon na to para makapunta dyan sa inyo. So yun, maraming salamat sa Travelcation, kundi dahil sa inyo na naman hindi ako makakapaglakwatsa. Yun, hindi ako makakapunta ulit ng Bataan. Sabi ko nga kanina, ang pinaka-challenge ko nga dito kasi pupunta na naman ako doon nang walang alam. Siyempre, lakwatsa natin to. Welcome na naman sa ating panibagong lakwatsa, panibagong araw, panibagong vlog, panibagong lakwatsa na naman mga kada. So syempre, sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo for more lakwatsa. Of course, with Travelcation. Basta travel, Travelcation. Bye-bye! So yun na nga mga kaibigan, ready na tayong umalis. You know? Pupunta na tayo ng Bataan. Medyo mahaba-haba itong biyahe. Sana di ako makalagpas kasi di ko alam anong mangyayari. Sana maabutan pa natin yung mga tao doon nagising. Siyempre nagka-party-party o nagiinuman pa sila. Ano pre, let's go? So tara na! Dito na nga tayo sa bayan ng San Fernando. Maghanap na lang po tayo dito ng ating masasakyan papuntang Limay. Kaya sana makahanap tayo ng masasakyan. At walang mangyari sa ating masama. Sana wala naman. Woo! Sir, salamat sir. So yun na nga mga kaibigan, nakarating na tayo dito sa town site sa Limay. Walking distance na lang to from highway. So bumaba tayo sa highway. Tanda ko pa naman kahit matagal na tayo hindi nakapunta dito. Yeah. 3 years mga kaibigan, 3 taon na ako hindi nakakapunta dito. Once lang ako nakapunta, ngayon tanda ko pa rin. So let's do it! Hindi ko tanda kung alin na ba yung bahay dito eh. Hindi ko sure talaga. Ito ba yun? Medyo di ko na natatandaan yung bahay. Ito na yan oh, may nag-video okay. Ata, di ko lang sure. Shit, baka oo nga. Ito na nga yun. Mga kaibigan, dito na yun. Ayun na. Dito na ako, mga kaibigan. Opo. Sup? Hi! Kamusta lang? What's up? Nanay, kamusta po? Payakap! Kamusta po? Happy Fiesta! Hanap pa natin. Yes! I just got here safely. Oh, meron ako sa loob mo. Lah! Loko ka na! Uy! Kamusta? Easy tatay po. Tatay. Tatay! Ay, basta po. Ako lang mo, isa. Hi sa family ko sa General Santos City, Elon family. Kong, ano na? Shoutout nga pala kay Jude. Shoutout. Shoutout sa mga nagpa-shoutout na walang pa-shoutout. Shoutout sa vlog ko! So mga kaibigan, nandito na naman tayo sa Pasalubong Center. Kasama natin yung mga tropa natin. At dito, kapag pumupunta tayo, syempre binibigyan tayo ng libre. Kaya sa lahat na nag-ride ng bus, pumunta kayo dito kung gusto nyo mabigyan ng libre. Sir, akin ba yun, sir? Yes, sir. Maraming salamat, sir. Ang init ba naman ito? Dito ba yun, sir, niluluto? Ang init, sir, ah. Walang bukay? Kasaba cake, mga kaibigan. Maraming salamat, sir. Okay ka lang ba dyan? Yes! Wala ka ba shoutout dyan? Ay, nagkaka-shoutout ako sa lahat ng Bautista family. Yun! Shoutout sa mga magulang ko. Shoutout sa mama ko nasa Dubai. Oliver. Shoutout sa family ko sa Ontario, Canada. Tagantad family, love you!
Tsaka yung sa Las Vegas. Pa-shoutout na lang sa mga taga-Lagunoy, Camarines Sur. Morag. Ay, sa lahat na lang po ng member ng Isla. Shoutout sa lahat ng member of the Isla and the Unified. Unified. Shoutout sa mga dating JTV boys. Shoutout nga po pala kay kay Ma'am Josie yun. Hi, Ma'am Josie. Hi, Ma'am Josie. Ang ganda ng field trip ngayon. Shoutout nga pala kay Second Miss Sinas. Shoutout ko. Sayang. Shoutout ako sa nanay ko dyan, man. Nasa camera na ako. Shoutout nga pala sa mga pamilya ko. Hey Christina Pedrosa, what's up? Thank you sa pagpapanonood sa ating mga videos dyan. Namara para sa iyo. Vain Limbin, maraming salamat. Pinapanood mo lahat ng video natin. Thank you so much dyan. Kay Ilan ni Jane Magaan. Shoutout kay Glenn. Shoutout kay GM Play YT. What's up sa iyo, pare ko? Siyempre sa lahat mo nanonood, maraming salamat sa panonood ng aking channel, sa aking mga lakwachas. Thank you sa pagsama. Siyempre huwag kayong magsawa. Subscribe. At sa mga di pa nakaka-subscribe, subscribe kayo, like, share, at syempre comment down below kung may mga suggestion kayo sa aking mga videos. Abangan yung susunod nating vlog dito. Ito rin yung suot ko. Nag-edit ako ngayon habang nag-vlog. Once again, ito yung Uragong Vlogger Jude Los Santos.